Good evening. Bali ang oras ngayon is mag-aalas 11 na ng gabi. Kararating ko lang, galing ako ng work. Then napadaan ako ng mall. Ayun, kasi Ramadan ngayon kaya sale. So nakabili ako ng netbook para sa baby ko. So ito siya. Ang brand niya is ILife. Bali hindi siya masyadong kilala to dyan sa atin eh. Dito to sa Middle East, more on Middle East. Pero American company naman siya. Pero yun, made in China. Lahat naman dun eh. So, mag-unbox tayo ng isang mabilis kasi gusto ko na siyang makita yung laman. Mission accomplished. You're all linked up. Next. Oh ha? Amazing. Now we have some important setup to do. Ano na naman yan? Bilisan mo na. Anong oras na oh? Mag-alas 12 na. Gusto ko matulog. Pero maganda talaga. Sulit. Bali, nabili ko po ito ng 570 dirham. Siguro i-convert nyo na lang kung magkano yun. PHP to DHS. Siguro mga 9K. Hindi, mga 10K siguro. Check ko nga kay mother. So, i-convert natin siya. Calculator. Walang calculator sa mother. Galaxy. Where's the calculator? Now let's see what's new from Windows. Okay. Calculator. Next up, the legal stuff. In short, you'll need to select... Accept. Piston ka. 14 point something yun. So, 14 times 570. Oh? Really? Hindi ako magkano lang. Type your email address or phone number, then follow the instructions to sign in. I'll catch up with you once that's done.